pala si Ate AJ. Magluluto po tayo ng Tokwa't Baboy. Remember guys, bago po tayo magluto, kailangan po magugas ng kamay. Paturo kala nanay at tatay. Mag-start na po tayo. Guys, ito po yung ingredients. Isang kutsara po ng cornstarch. 2 teaspoon ng asin. 2 kutsara ng black beans. Ito po guys, yung 3/4 na baboy. Celery. Tapos ito po yung bawang sa sibuyas. Prinitong tokwa. 1/4 cup na toyo. 3 cup po na tubig. 2 tablespoon na suka. Graduin pong mainit po ang kawali. Sibuyas. Sibuyas po guys. Dapat po magpatulong kala nanay at tatay. Para hindi po mapasok. Sunod po ang bawang. Haluin po maigi hanggang maging light brown po siya guys. Next naman po ay ang baboy. Tapos lagyan po ng paminta. Hintayin po mag-brown yung baboy guys. Lagyan na po natin ang asin guys. Lagyan na po natin ang toyo. Haluin po para manuyot yung toyo. Nilagyan na po ng tubig. After 10 minutes, balikan po natin. Hintayin po natin siya kumulo. Gabad-gabad po guys. Guys, gupit-gupitin po ang tokwa ng maliit. Tapos na po ang dice cut na tokwa. Guys, lagyan na po natin yung black beans. Suka. Hayaan po natin siyang kumulo, huwag pong hahaluin. Haluin na po natin guys. Lagay na po natin ang celery. Celery guys. At haluin natin guys. Lagay na po natin yung tokwa guys. Dahan lang po guys. Dahan-dahan lang po guys. Kasi po, baka po mapasok. Ilagay muna po natin sa tabi natin ang cornstarch. May tubig. I-mix na natin guys yung tapos haluin na natin guys ng haluin. Ito na po guys yung finished product natin. Tokwa't Baboy. Titikman na po natin. Hi guys! It's tikiman time na po guys. Titikman na po natin. Sarap guys! Take po guys. Sorry po napaso ako. Tikman po natin ulit. Sarap ka guys! Yummy! Thanks for watching! Ako po ulit si Ate AJ. Guys, huwag po kalimutan, please like and subscribe YouTube channel. Bye-bye guys! Abangan po natin guys, magbe-bake po tayo sa susunod.